Ang mga reyna sa kagandahan, lalo na sa Pilipinas na nahuhumaling sa mga pageant, ay nakasalalay sa isang pedestal para sa kanilang kagandahan, katalinuhan, advokasiya, at marilag na mga persona. Ngunit bago ang pampaganda ng mga titleless na ito ay pumasok sa katanyagan at paligsahan, karamihan sa kanila ay namuhay ng tulad ng mga regular na tao, dumaan sa pagdadalaga isang mahirap na yugto at marami pa. Habang ang ilang mga kagandahang reyna ay bukas tungkol sa bahaging ito sa kanilang buhay, may ilang pipiliin na itago ang kanilang nakaraan para sa anumang kadahilanan. Dahil dito, nagsisimulang magtaka ang mga tao kung bakit ang ilang mga beauty queen ay tumingin sa isang tiyak na paraan, sinabi, nang sumali sila sa isang pageant noong 2011 at ganap na naiiba ang hitsura nang sumali sila sa isang naiibang ilang taon makalipas. Ang bagong korona na Miss Universe Philippines 2020 na si Rabie Mateo ay tumugon kamakailan sa mga basher matapos na lumipat sa online ang kanyang dating mga litrato sa yearbook. Huwag mo na akong tawaging pangit. Kung ganoon ang nakikita mo sa mga bagay at marahil noon, ang iyong kaluluwa ang nangangailangan ng isang operasyon. Panipi. Ang totoong kagandahan ay hindi nawawala at walang mas maganda kaysa sa yakapin kung ano ang isa at dati. Narito ang isang sulyap ng mga kagandahang reyna bago sila magkaroon ng kanilang mga glam squad at fashion stylist sa kanilang pagtatapon, at namumulaklak sa mga magagandang kagandahang tunay na sila. Rabia Mateo, Miss Universe Philippines 2020 Ang nagwaging panalo kay Rabia sa inaugural stage ng Miss Universe Philippines ay hindi dumating ng walang drama. Habang ang kanyang mga lumang larawan ng yearbook ay kumalat sa online, ang pangit na bahagi ng social media ay lumabas upang salakayin ang 23 taong gulang na ilongga para sa kanyang hitsura noong siya ay mas bata pa. Si Rabia Mateo ay tumutugon sa mga basher matapos na lumaganap ang lumang larawan. Sa isang kwento sa Instagram, tumugon siya sa kanyang mga basher, ito ako labing isang taon na ang nakakaraan. Wala pa rin akong braces. Hindi ko, alam kung paano maglagay ng make-up. Hindi ko na mamalayan kung anong angulo ang pinaka-flatter sa akin. Ngunit ako pa rin iyon. Panipi, isang gleaned-up na Rabia para sa pageant at sa panahon ng kanyang kabataan. Larawan mula sa Miss Universe Philippines at Facebook account ni Rabia Mateo. Si Rabia, na may lahing Pilipino at India, ay naniniwala na ang pamumuhunan sa iyong sarili ay nagbibigay daan sa iyo upang gumane ng iyong makakaya at sa kalaunan ay matupad ang iyong hangarin. Tulad ng sinabi niya sa paunang panayam ng pageant, kailangan mong mamuhunan sa iyong sarili. Tulad ng sasandaling ito, maraming mga nakakaabala, maraming mga basher o backlash, ngunit sa pagtatapos ng araw, kapag nagsasagawa ka ng pagmamahal sa sarili, malalaman mo ang tamang sandata upang manalo ka sa buhay. Panipi, Megan Young, Miss World 2013 nakita ng publiko na inilunsad ni Megan ang kanyang karera sa showbiz bilang isang kalahok sa reality TV show ng GMA7 na Starstruck noong unang bahagi ng 2000 at pagkatapos ay nasaksihan ang kanyang pamumulaklak nang sumali siya sa Miss World Philippines 2013. Si Megan ay kalauna na koronahan bilang Miss World 2013 sa Bali, Indonesia. Siya ang kauna-unahang Pinay na nanalo ng titulo mula nang magsimula ang pageant noong 1951. Napansin ng mga netizens ang pagkakahawig ng batang Megan sa TV host na si Maine Mendoza. Mga larawan mula sa Instagram, Megan Bata. Sa isang walang takdang larawan na naipost niya sa Instagram noong 2019, isang batang si Megan ang nakikita na nakasuot ng puting camisole top, mukhang inosente at awkward na nagpost para sa camera. Ang larawan ay gumuhit ng iba't ibang mga reaksyon mula sa mga netizens, ang ilan ay itinuturo pa ang pagkakahawig ni Megan sa Itbulaga. Host Main Mendoza aka Yaya Dab, ng Aldab Love Team. Ngayon, ikinasal si Megan sa TV host na si Mikael Daes na co-host ng kanilang podcast na Behind Relation Goals. Venus Raj pang-apat na runner-up ng Miss Universe 2010. Si Venus ay maaring na markahan magpakailan para sa kanyang major major na sagot sa Miss Universe 2010 pageant ngunit kilala rin siya na nakabangon mula sa mga hamon ng kanyang mapagpakumbabang pagsisimula na lumaki sa Bicol. Ipinanganak sa isang ina na Pilipino at isang amang India, nagbukas si Vinos sa isang pakikipanayam na siya ay binyuli habang bata, kung saan tatawagan ng kanyang mga kapareho ang kanyang mga pangalan, na sumira sa kanyang kumpiyansa sa sarili. Noong 2019, nagpost si Vinos ng isang throwback na larawan sa Instagram na ipinapakita ang kanyang mas bata. Ini post ko ito upang hikayatin tayong lahat na huwag tumingin sa isang tao para sa kung sino siya sa kasalukuyan, sa halip tumingin sa isang tao para sa kung sino siya maaaring maging. Ayon kay Venus, ang unang larawan ay kuha noong siya ay nasa unang taong kolehiyo. May mga pangarap ako ngunit hindi ko inisip na ang maliliit na pangarap na iyon ay mamumuo sa katotohanan. Wala akong ideya na balang araw, kinakatawan ko ang bansa sa internasyonal na entablado ang Diyos ay nasa negosyo ng pagbabago ng buhay. Huwag maliitin kung paano mababago ng Diyos ang iyo. Maaari siyang magsulat ng mas mahusay at mas malalaking mga kwento. Matapos ang kanyang Miss Universe stint, siya ay naging isang personalidad sa TV, event host at tatak na embahador. Aktibo rin siya sa gawaing pamayanan sa ilalim ng isang ministeryo sa Christ Commission Fellowship nakuha ni Venus ang kanyang master's degree sa community development mula sa University of the Philippines noong 2017 bukod sa kanyang communication arts degree mula sa Bicol University sa Legazpi City kung saan nagtapos siya ng cum laude. Kylie Verzosa, Miss International 2016. Si Kylie ang pang-anim na Pilipino na nagwagi sa titulong Miss International. Bago ang kanyang beauty queen life, nagtapos siya sa Ateneo de Manila University na may degree sa business management. Habang nasa paaralan, gumawa siya ng mga trabaho sa pagmomodelo, na nagpapahintulot sa kanya na magbayad para sa kanyang sariling bayad sa pagtuturo sa kolehiyo. Siya ay kasapi ng Professional Models Association ng Pilipinas. Nagtrabaho siya bilang isang guro ng paunang paaralan at bilang tagapagtaguyod ng kalusugan sa pag-iisip. Nagboluntaryo siya para sa Natasha Gaulbor na pundasyon, na naglalayong turuan ang mga tao tungkol sa pagpapakamatay at pagkalungkot sa kalauna na itinatag niya ang samahan ng Mental Health Matters. Si Kylie ay kasalukuyang artista, isang tatak na embahador at host ng mga kaganapan. Pangatlong runner-up ng Miss Universe 2013 na si Ariella Arida. Lumaki si Ariella Arida sa Alaminos, Laguna at nagtapos ng kursong BS Chemistry sa University of the Philippines sa Los Baños palibhas ay pinalaki ng mga magulang ng tagapagturo, nakapaloob ito sa ara, tulad ng pagtawag sa kanya ng masigla, na, ang edukasyon ay mas mahalaga kaysa sa pagkakaroon ng magandang mukha. Sa isang pakikipanayam sa The Star's Allure noong 2013, ibinahagi ni Ara na matapos makita ng isang lokal na taga-disenyo ng fashion na si Noli Pilapil sa isang coffee shop sa San Pablo, Laguna, siya ay naging isang modelo at nagmomodelo ng isang trabahong pantrabaho mula sa kanyang trabaho bilang isang chemist, pampalasa para sa isang kumpanya ng kemikal na nagmamarka ng pagkain. Mula doon, sumali siya sa Miss Earth 2012 at Binibining Pilipinas. Kalauna na inagaw niya ang korona upang kumatawan sa bansa sa Miss Universe 2013 pageant kung saan nakuha niya ang third runner-up. Si Ara ay isa ng host sa TV, isang tatak na embahador at sumali siya sa ibang mga beauty queen bilang isang hukom sa katatapos na Miss Universe Philippines. Shamsi Sopsop Miss Universe 2011 Third Runner-Up isang prod na Pramdi, hindi itinago ni Shamsi ang simpleng buhay na kanyang kinalakihan sa Iligan City, Blano del Norte at General Santos City. Ang kanyang ama ay pinalaki habang ang kanyang ina ay nagtatrabaho sa ibang bansa. Nang bumalik ang kanyang ina mula sa ibang bansa, lumipat ang kanilang pamilya sa Maynila at si Shamsi ay nag-aral sa Makati High School kung saan nagtapos siya ng salutatorian ng kanyang high school batch at valedictorian ng kanyang elementary natanggap din siya kalaunan sa University of the Philippines kung saan nagtapos siya ng magna cum laude. Nanguna rin siya sa 2010 Architecture Licensure Examination. Sa isang larawang na ipost ni Shamsi sa Instagram idinetalya niya sa Bisaya ang kanyang kwentong, probinsya na, kasama ang isang larawan sa high school nang tanggapin niya ang kanyang diploma. Sa kanyang post, niloko niya ang kanyang payat na figure at ipinasana siya ang pinakamataas sa klase. Naging kinatawan siya ng bansa sa Miss Universe 2011 pageant kung saan inilagay niya ang pangatlong runner-up. She wrote, kaya sa lahat na prom diha, ayaw mo maulo o mahadlo kay world class pod mo, ako din niya bat sa universo. Kaya sa lahat ng prom didyan, huwag kayo mahihiya o matakot kasi world class din kayo. Dagdag pa niya, pero sabi nga, why blend in when you are born to stand out kaya tumayo ng may pagmamalaki na saan ka man dahil walang eksaktong katulad mo sa mundong ito. Ngayon, siya ang pambansang director ng bagong nabuo na Miss Universe Philippines Organization. Kasal siya sa negosyanteng si Lloyd Lee at mayroon silang dalawang anak. Kung ikaw ay mahilig sa showbiz balita huwag kalimutan pindutin ang subscribe at bell button para updated ka sa susunod na topic.